Sorry ass DJ. Hello guys, welcome back to my channel. Ngayon guys, magpipiknik kami ng aking pamilya dito sa isang resort dito sa SanVicente, sa MAnanap Resort. Pero bago yan guys, kung di pa kayo nakapag-subscribe sa akin channel, i-click nyo lang tong subscribe button na to at pindutin ang notification bell para laging updated kayo sa lahat ng video ko. Hello guys, tara! Live na kami yun. Shout out po kay Ayatok. Ano sabi mo? Ano sabi mo? Ayos lang. Ayos lang.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Thank you sa ano. Yeah. Hello, what's up? No! God, please, no! No! No!